Yan po, take 2 tayo. Nawala yung connection.
Sabit-sabit tayo. Party ang mami ko. Minute time. Minute na to? Ano yung lang pala?
Pero, diaper pala.
Hindi marami yan lahat.
Doon, bakit yung tawag ng alam? Ha? Palagay mo sa lagayan? Ha? Mati ka? Hindi ko ba? Hindi mo na ba? Yeah. Talong ba? Kita ang design ko na. Love you, love you, love you.